Pansamantalang truck ban ipatutupad sa Manawag para sa sentenaryo ng Our Lady of Manawag. Para sa detalye kasama natin, Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Naglabas ng anunsyo ang pamahalaang bayan ng Manawag kaugnay sa pagpapatupad ng pansamantalang truck ban at traffic rerouting sa barangay poblasyon simula kahapon April 19 hanggang April 26, 2026. Batay sa Executive Order No. 41 Series of 2026, pinagbabawal ang pagpasok ng mga 10-wheeler trucks at mas malaki pang sasakyan sa nasabing lugar bilang paghahanda sa nalalapit na pagdiriwang ng sentenaryo ng canonical coronation ng Our Lady of Manawag sa April 22. Gayon din ang Manawag Centennial Fiesta na gaganapin sa April 24 at 25. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng hakbang na ito na matiyak ang kaligtasan, seguridad at kaginhawaan ng inaasang pagdagsa ng mga deboto, manlalakbay at turista na bibisita sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Bilang bahagi ng implementasyon, hindi papayagang makapasok sa barangay poblasyon ng mga nabanggit na uri ng truck sa loob ng itinakdang petsa. Pinapayuhan naman ang mga motorista na gumamit ng alternatibong ruta upang maiwasan ang matinding trapiko sa sentro ng bayan. Hinihikayat din ng pamahalaang bayan ng kooperasyon ng publiko upang maging maayos at ligtas ang selebrasyon ng makasaysayang okasyon sa Manawag. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.